Maging matalino sa pagsasaka, makinig at matuto ng mga kapaki-pakinabang at makabagong kaalaman sa Palay-Aralan. Halina't maging matalinong magsasaka! Marhay na aga Bicolandia, mayad na aga Catanduanes. Ako po si Kuya Chan, Media Production Specialist 2 ng Information Services Section ng ATI Bicol. Welcome sa ika-13 ng episode ng ating Palay-Aralan sa makabagong pagsasaka sa Himpapawid o School on the Air on Smart Rice Agriculture sa probinsya ng Catanduanes. Hatid sa inyo yan ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute Regional Training Center 5 or ATI Bicol, PhilRice at lokal na pamahalaan ng probinsya ng through the Office of the Provincial Agriculturist na pinangunahan ng Provincial Agriculturist Sir Ace William Tria, ng ating Provincial Rice Coordinator Ma'am Lorna Vargas at ng ating Municipal Rice Coordinator sa 11 munisipyo ng Catanduanes. Tayo ay napapakinggan at napapanood sa 87.9 Radyo Periodiko, ATI Bicol Facebook at YouTube accounts ATI Bicol Sarabay Channel tuwing Martes alas 10 ng umaga at replay naman tuwing Linggo alas 9 ng umaga. Tumutok din sa 98.9 Radyo Kaamigo ng Catanduanes State University Panganiban Campus tuwing Martes at replay tuwing Biyernes sa ganap na alas 10 ng umaga. Isang oras na hitik sa kaalaman sa Palay-Aralan para alamin natin kung ano ang mga dapat gawin tungo sa masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Kumusta ang lahat? Naway lahat ay umaasenso at umuunlad. Magandang araw sa ating 2,500 rice farmer enrollees sa mga bayan ng Virac, San Andres, Caramuran, Pandan, Bagamanok, Panganiban, Viga, San Miguel, Bato, Baras at Higmoto. Salamat sa patuloy na pagtangkilik at pagsuporta sa programa at adhikain ng kagawaran ng pagsasaka. Ngayong araw, sabay-sabay natin pag-uusapan kasama ulit ang ating Development Management Officer 2 ng Partnerships and Accreditation Section na si Justin Rose Cano Tubig. Pag-uusapan natin ang tungkol sa farm planning and record keeping. So ito na ang huling episode bago ang ating nalalapit na graduation. Palay-Aralan! Yan, magandang umaga, Justin. Yan, so magandang umaga din, Kuya Chan. So ngayon, ang i-discuss ko ay from farm planning and record keeping. So Last sabi week, ko last week, napag-usapan muna natin yung tungkol sa financial literacy. Okay. So At ngayon naman ay tungkol naman sa farm planning and record keeping. yan. So ano yung connection niya doon sa ating pagiging financial literate? So kailangan as farmer, kailangan natin maging maganda yung pagpaplano natin at para magkaroon tayo ng magandang budgeting. So kasi partner yan, hindi yan pwedeng magkahiwalay. So dapat mag-asawa sila. Okay? So bakit kailangan magplano? So una, ang plano ang gabay ng farmer or small business operator para maging successful. So sabi nga, may kasabihan nga, if you fail to plan, you are planning to fail. So yon, kaya napaka-importante talaga na pinagpaplanuhan talaga natin kung ano yung mga bagay na i-execute natin, lalong-lalo na sa pagpa-farming. Kasi para maiwasan yung sobrang gastos sa input, so kailangan nating pagplanuhan talaga. And syempre, ang plano ay maihahalin tulad sa isang blueprint na sinusunod sa paggawa ng building. Kasi 'di ba, pag gumawa tayo ng building na basta lang, so ang mangyayari, it's either magigiba lang siya or wala siyang magandang kahit sa physical, hindi mo siya ma-appreciate na maganda. Kaya kailangan talaga na parang yung iisipin natin na ang pagpaplano talaga ay kaparehas lang ng pagbubuo ng isang bahay. Na ang pundasyon ay malakas at maganda. Sa plano, nakasaad ang
target. So, kaya Yung targets na napakahalaga. gusto nating i-achieve. Oo. Kasi sa farming, hindi naman tayo basta-basta lang nag-apply ng fertilizer. Hindi lang naman tayo nagla-land prep ng basta-basta. So, may mga kaukulan, importansya yan. So, sa land preparation, dapat nakasulat siya sa plano dahil kung pangit yung land preparation natin, dun na magsisimula yung mga problema sa peste, yung problema sa water management, so problema sa weeds. So, dapat maganda talaga yung ating pagpaplano sa simula pa lang. Ano po? Kasi proper planning prevents poor poor budgeting, Yan. poor So, production sa farming. opo. Kasi pag mali na agad yung iyong pagpaplano, wala nang mangyayari niyan, hindi na siya magiging successful. So, ngayon po, ano ang farm budget? So, isang physical at financial na plano para sa operasyon ng farm or business sa loob ng takdang panahon. So, kaya mag-asawa yan. So, yung ating farm plan ay dapat may budget din. Kasi kung wala naman siyang budget, so mahirap din yang i-execute or i-implement. Ano po? So, isang plano sa paggamit ng farm or business resources. So, yan nga, may iwasan natin yung magsayang ng mga resources. Lalong-lalo na yung financial resources natin. And then, plano para sa hinaharap na gastusin at kita base sa nakaraang gastusin at kita. So, gagawa na lang ng konting pagbabago ayon sa kasalukuyang presyo. Kaya nga tayo doon sa ating topic last week ay doon sa financial literacy, tinuruan tayo doon kung paano panghawakan yung ating kita. Ano po, hindi lang basta-basta gagastusin, ano ba yung kaukulang mga practices para kumita talaga tayo doon sa enterprise na pinapasok natin. Lalong-lalo na kung tayo ay mga rice farmer. Ano po? Yan. Yan. So, ang farm budget, yan, ay hindi maaaring ihiwalay sa farm plan. So, sabi ko nga kanina, so, hindi sila pwedeng maghiwalay na dalawa. Dapat mag-asawa sila. Ano po? So, dapat din na flexible or may lugar para sa pagbabago kung sakaling may mangyaring di inaasahan. So, minsan nga, ang kalaban natin is yung climatic condition dito sa atin. Lalo na sa Bicol region dahil daanan tayo ng mga bagyo. So, kaya dapat yung ating plano ay medyo kaya din nating, ibig sabihin ko, flexible siya. Meaning, kung may sakaling may mga sakuna or may mga sama ng panahon, kaya nating mag-adjust ng Katulad ating ngayong budget. panahon sa probinsya ng Albay, ay nakakaranas tayo ng alert level 3 ng Mount Mayon. So, kailangan natin, meron tayong plano na angkop doon sa nangyayari sa ating lugar. Oo. Halimbawa, kung sakop tayo doon sa danger zone na tinatawag. So, kung tayo ay farmer, kailangan natin, ano ba yung sunod nating gagawin pag after kung sakaling nalanta yung ating mayon at ano yung gagawin natin. So, dapat yung ating farm plan ay flexible din. Ano po? So, in terms of budget, yung mga activities, kasi baka naman bumuga na ng ash yung ating mayon, ano pa ba yung mga practices na pwede nating para ma-save yung ating mga palay, kung mga vegetables, ano po. So, minsan, kailangan as farmer, din tayo. Or kung hindi na talaga siya kaya, hayaan na lang muna natin siya. Huwag na natin siyang ipilit. Ano po? Yan. So, may makikita po kayo, yun po yung format ng cropping system. So, na kung saan ito na po yung gagamitan. Pwede nating gamitin or pwede naman tayong gumawa ng sarili natin. So, ito po yung sample ng paggawa ng template or kung paano tayo maggagawa ng plano para mabudgetan natin. So, nakikita ko ay parang madali lang naman siyang maintindihan. Oo, kasi yung ilalagay na lang naman dito is yung crop. So, halimbawa, sa mga rice farmer na nakikinig ngayon, so, rice lang naman yung ating isang enterprise na papasukin. So, kailangan natin i-provide yung data kung ilang area. Opo, anong area or ilan ba yung total land area na ating gagamitin para sa ating rice production. And then, estimated yield. Kasi meron naman tayong basehan kung ilan ba yung potential yield na pwedeng makuha doon sa ating rice. Kung halimbawa sa tututo, ilang tons ba yung pwede nating maani
na syempre kaakibat noon yung proper cultural management practices. Kung sufficient sa water, kung sufficient sa fertilizer, ilan ba yung kayang abutin ng harvest natin. Ano po? So, and then, yung estimated production per kilogram na tayo kasi per kilogram per hectare. Ano po? So, para mas madali na lang kasi hindi naman natin mabibili yung palay sa per peraso. So, mahirap naman yon. So, i-note lang natin kung yun ba ay binenta or kinonsume personal ng consumption yung ng pamilya. pamilya or kung may iba pa, kung binigay ba sa kapamilya, dapat kailangan natin siyang i-record. Kahit yung mga ibinibigay, kailangan Opo. recorded din. Yes po, para malaman natin kung kumita ba tayo or nakakuha ba tayo ng magandang ani doon sa ating crops na ating nire-record. Lalong-lalo sa rice. Ano po, rice lang naman ang pinag-uusapan natin dito. Not unless kung meron pa silang practices ng pagtatanim ng mga vegetable, mas maganda. Kasi mas marami silang pwedeng pagkunan ng kita. Ano po? Yung estimated price, so yung dito kasi sa pagre-record natin, malalaman na kaagad natin kung magiging sapat ba yung ating kikitain or may masisave ba tayo. Dun nga sa financial literacy na diniscuss natin last week. So, ano ba yung magiging strategy natin para makakuha tayo ng maganda-gandang kita or kahit papaano ay makapag-save tayo nung galing doon sa ating enterprise. Then, syempre, kailangan din natin yung data para sa value ng production. Ano po, yun mga estimated lang. Pero, gamit itong records, at least, ma-assess mo kung ito bang cropping na ito ay kumita ako. Or kung hindi, ano ba yung mga naging problema base doon sa inyong records. Kasi kung wala kang Mababalikan records, mo. mababalikan mo yung mga naging problema. Ako, dati, nire-record ko pati weather condition. Kasi, after maglagay ng fertilizer, uminit ba or umulan? Ang advantage kung umulan, mas maganda. Dahil kung halimbawa nag-apply ka ng fertilizer and then umulan, so mas nakakatulong yung ulan para ma-penetrate niya yung root system doon sa soil. Ano po? So yun yung mga magagandang practice na kahit yung weather condition ay kailangan din nating i-note. Hindi lang yung mga gastos, hindi lang yung mga inputs na ginamit. So kahit weather condition ay kailangan din natin siyang i-record. Hindi siya ibig sabihin araw-araw magre-record. Every activity lang. Yes po. So minsan kasi yun yung nagiging problema ng mga farmer kasi sabi nga nila wala silang masyadong oras para sa pagre-record. Kaya minsan yon nagkakaproblema sa pagtitrace kung saan ba sila nag-fail doon sa kanyang activities. Yan. So madali lang naman yung pagre-record, Kuya Chan. Kailangan lang talaga nating tiyagain and disiplina para sa Okay naman kung hindi naman kaya ng ating mga farmer, magpatulong tayo doon sa mga anak. Opo. Yan, sa mga So kapatid. kahit po ganitong template, pwede naman tong i-revise. Pwedeng i-modify? I-modify kung saan sila komportable. Halimbawa, so may sa crops, so pwede naman yung rice lang, pwedeng wag ng pwedeng hindi na isulat kung ayaw naman na yung total land area. Pwede naman. So pwede naman pagpalit-palitin yung mga hinihingi. Pero mas maganda kung completos recados yung ating records. Para madali yung traceability. Okay? And then sa livestock, so ito din po yung sample. So halos same lang siya doon sa ating crops. So pwede nyo po yung sundin and pwede nyo naman pong i-modify yung mga kailangan. So ito po yung sample para mapadali yung ating pagre-record. Para sulat-sulat na lang. For farm budget. Ito po yung format para sa pagbabudget sa ating sakahan. Okay, syempre, yung seeds na kailangan natin, kung halimbawa, sa isang hektarya, gumamit tayo ng isang bag na equivalent sa 40 kilos. So, kung yan ay inbred, and then kung hybrid, so dapat ino-note lang natin siya. So, halimbawa, kung ang ginamit natin ay inbred, yung 222, so, ilan ba yung presyo niya? So, dapat, kung ano yung gastos, ay nagre-reflect doon sa record natin. So, hindi po pwedeng bawasan, and then hindi din po pwedeng dagdagan yung unit doon sa ating farm budget para at least accurate din yung ating makukuhang sagot. Halimbawa, sa land preparation. So, ilan ba na tao yung kinailangan Labor natin? ito, sa labor. Oo, sa labor.
So kasi sa land preparation yun yung medyo critical dahil kukuha ka pa ng labor, or pwede naman kung galing lang sa pamilya, yung magtatrabaho. Pero syempre, kung galing sa pamilya, kailangan mo din siyang bigyan ng kaukulang budget. Ano po? Then, kung ilang beses ba yung may mga sample dyan, yung plowing, harrowing, yung farrowing kasi medyo sa ano to, sa corn, ano po. And then yung planting activities, kung ilan ba ang labor ang kinuha natin. So dapat specific po, kung ilan po yung nagtrabaho, yun din po yung lalagyan natin ng budget. Syempre, ito yung mga fertilizers na gagamitin natin, kung gagamit tayo sa basil, yung sa side dressing. So, yan kasi ay sa corn. So, medyo sa rice, dapat before siyang, dapat maibigay na natin yung mga fertilizer bago pa siya magbuntis. Ano po? So, kasi nagbubuntis din ng palay. Pwede siya. Ano po? Yan. Yung mga chemicals, kung gumagamit po tayo, so, ino-note lang natin siya isa-isa. Hindi pwedeng dahil, halimbawa, nakakuha tayo ng subsidy na galing sa LGU kasi merong binibigay ang LGU at ang DA na mga assistance para at least mapunan yung mga gastos ng ating mga magsasaka. Kahit po yun ay libre, pwede nyo po yung ilagay doon sa record niyo. Para at least, kung sakaling kumita kayo, makikita nyo pala, ay, ganito pala. Napakalaking diferensya na merong nakukuha na assistance. Oo, na naitipid doon sa ating gastos. Yan, so rentals ng mga tools and equipment. Ano ba yung mga pwede nating isali dito? So, pwede natin dyan yung ginagamit natin na hand tractor. So, kasi yun, usually, hindi naman kayang bumili yung mga smallholder farmers natin ng hand tractor. Minsan, yan, nagre-rent sila ng hand tractor per day. Minsan pati ang operator babayaran mo kasi hindi naman yan ipagkakatiwala ng may-ari. Ano po? Or kung halimbawa, kung during harvesting, pwede naman tayong mag-rent ng 4-wheel drive harvester. Ano po? Para at least ibibigay na sa'yo, nakasako na, hindi ka na mag-aantay ng ilang araw para ma-harvest yung iyong palay. Kaso, minsan, yung mga farmer natin ay hindi pa sila ganon ka-adaptable doon sa ating mga machineries. Kasi, yun nga, kawawa naman yung mga labor. Lalo na kung wala naman silang masyadong... Kasi, kung i-compare mo yung 4-wheel drive harvester doon sa pagle-labor ng mga manual harvesting ay napakalaki ang diferensya. Oo, kasi cost efficient na siya eh. Oo. And later on, mangyayari din ito, masasali na sa rental of tools and equipment natin yung mga drone technology. So, sana ma-attain na yan ng ating mga farmer dito sa Bicol region. And then, syempre, minsan yung rent natin mismo doon sa lupa. Kasi minsan may mga nagpaparenta ng lupa. So, ino-note lang natin kung kumita ba tayo, kung tayo ay nagre-renta or kung tayo ay may sarili. And then, yung sa transportation, isa din po ito sa napaka-critical during harvesting. Kasi, meron kang nakapag-harvest ka nga, pero hindi mo naman na-transport agad doon sa market yung iyong product. So, bumababa minsan yung quality ng ating produkto. Dahil minsan, affected yan pag hindi agad natin na-ibenta yung ating produkto. Lalo na sa rice. Pag hinarvest siya, tapos hindi agad siya, kung hindi siya hindi mo agad nakuha yung moisture content, kailangan mo siyang ipagbili ng fresh doon. Kasi kung minsan, may mga panahon na hindi magpapakita si haring araw. So, kailangan mo siyang maibenta agad. So, yan, mga ganong sitwasyon. Kaya dapat, inote lang natin siya. Kasi baka malay mo, dun sa pagpa-harvest mo, yung time na medyo makulimlim, hindi ka makakapagbilad, and then, apektado nun ang quality and syempre, yung presyuhan ng ating palay. Ako nga, one time nakapagpaani ako ng na-timing na merong paparating na bagyo. So, meaning, kailangan mo siyang ibenta ng fresh kasi hindi mo siya mabebenta na maganda ang presyo pag medyo nangitim na yung kulay ng palay. So, ang ginawa namin, nagtira na lang kami ng ilang sako para at least meron kaming pansarili talaga. And then yung iba ay binenta na lang namin ng fresh. Ayan. And then yung kung meron gastos sa tax ng iyong lupa. And then kung yan, karamihan sa mga farmer itong mga interest sa loan. At least nanonote natin para at least sa sunod na pagtatanim natin ay
makikita natin kung saan ba tayo. Baka naman pwede nang hindi tayo mag-loan para para mas maganda ang kita natin. Ano po? So yun yung mga sample. Pwede naman pong halimbawa may nagpakain kayo ng libre sa mga labor. Ino-note din ninyo yung mga ginastos sa pagkain. Ano po, pwede ding pamasahe ng mga nangangasiwa doon sa farm. As in, lahat po ng kailangan gastos i-record. ay kailangan ni-record. Kaya lang, usually, ang mindset ng farmer ay pag mga small amount ay hindi na nila nilalagay. Kaya minsan, hindi na account yung mga gastos talaga na eksakto. Ano po? So, yun. So, saan ginagamit ang pagpaplano at pagbabudget? Yan. Kanina, nabanggit namin na ito ay ikumpara ang dalawa o higit pang plano. Kasi malay natin, yung previous cropping, nakita natin, dito pala sa panahon na ito, ang medyo may magkakaproblema tayo. Ano ba yung mga inputs na inilagay natin? Ano kaya kung pwedeng palitan yung mga inputs na ginamit natin? Yun nga, halimbawa, yung manual harvesting, kinumpare natin doon sa paggamit ng 4-wheel drive harvester. So, alin ba sa dalawa yung maganda? At alin ba sa dalawa yung makakakuha tayo ng magandang kita? So, yun, parang malalaman agad natin kung paano tayo makakakuha ng mas mataas na kita doon sa ating enterprise. Okay? Piliin kung alin ang nagbibigay ng malaking kita base sa input-output relationship. So, yun na po yung nabanggit ko kanina. And then, kung ang dalawang plano ay nagbibigay ng halos parehong kita, tingnan kung alin ang mas maliit na risk o risgo o makapagbibigay ng mas malaking kasiyahan. So, yun nga, mas madali nating ma-assess kung saan tayo papasok, kung alin bang plano ang mas maganda. Ano po? Yan. Paano nagpaplano ang farmer or yung mga small business operator? So, karamihan sa isip lang, binubuo ang gawain. So, tama naman, karamihan sa isip lang talaga. Wala silang masyadong sulat-sulat, walang plano-plano. Execute agad. Ang pinaka oras ng kanilang pagpaplano, yung mga ito yung ginagawa ay umaga pag nagkakape ang ating mga magsasaka, yan, tulala, and then yun pala nagpaplano na sa isip. Oo. So yun yung kung paano ginagawa ng mga farmer and small business operator. Merong naglilista sa kalendaryo ang schedule ng gawain. Maganda naman, kaya lang ang disadvantage ng sa kalendaryo, pag natapos na yung buwan, syempre pupunitin na yon. Saan na ilalagay? Minsan, naitatapon na sa basurahan, minsan, pinanggagatong na. So, yon, medyo hindi natin nakikip yung ating mga Baka naman kasi pagbalik natin, wala na, kasi naitapon na. Okay? Kakaunti lang ang may record book o ledger. Totoo naman to. Kasi ngayon sa Organic Agriculture Program, isa to sa challenging. Kasi sa Organic Agriculture Program, yung traceability talaga sa records from seed selection hanggang anong practice yung ginamit mo hanggang sa mga binentahan mo ng produkto ay tinitrace talaga. Ano ba sa tingin mo just yung nahihirapan sila dito sa record booking or record keeping? Sa totoo lang, nahihirapan silang isingit yung activity ng pagre-record. Kasi nakafocus lang sila doon sa field. Yun talaga yung number one na problema. And then, hindi kasi sila religiously naggagawa talaga hindi nakasanayan, Kuya Chan. Hindi talaga nakasanayan. So, kailangan lang natin baliin yun. Kailangan talagang disiplinahin natin din yung ating sarili. Malaking tulong ito sa ating mga farm activities. Yan. So, madali lang kasi yung pag may records ka, madali lang yung traceability na sinasabi. Na napakahalaga. So, ano ang mga uri ng budget? So, dito na tayo. Meron tayong tinatawag na total farm budget and partial budget. So, yung total farm budget, ginagamit para mapag-aralan ang operasyon ng buong farm or business. Yung pangkalahatan. Kailangan natin siyang budgetan. And then, pag sinabing partial budget, ginagamit para suriin ang epekto sa kikitain kung sakaling may babaguhin sa pagpapatakbo ng farm o business. Halimbawa, yung pag-apply ng bagong fertilizer, pagpapakain ng bagong feed. So, yun yung mga partial budget. So, meron lang isang component doon sa farm na babudgetan mo. Hindi yung gaya ng total farm budget na pangkalahatan talaga. Okay?
So ito, yung planning period sa total farm budget. Meron tayong dalawang klase, yung tinatawag na long run budget, ng paggagawa ng budget para sa maraming taon or mahigit na isang taon. And then yung short run budget, paggawa ng budget para sa loob ng isang taon. So sa isang taon, ilang cropping yan. So kung farming, rice farming, minsan kung bugbog na bugbog yung ating palayan, kaya natin hanggang 3 cropping. Po, meron naman kasing mga farm na blessed sa pagkakaroon ng tubig. Pwede tayo hanggang 3 croppings. Kaya lang may sinusunod tayong fallow period na kung saan pinapagpahinga natin yung lupa ng 30 days para at least ma-attain and maiwasan natin yung pest infestation sa field. So usually, ang mga farmer dahil minsan pag maganda yung supply ng tubig, minamaximize nila yung gamit ng kanilang lupa. Pero hindi nila minsan maisip na pag sobra din yung paggamit natin sa lupa ay nagiging acidic siya kung sunod-sunod. And nagre-result ito sa mababang ani. Kaya nga, yun sa mga nauna nating topic doon sa key check. So, dapat pagpapahingin talaga natin yung kahit ating lupa, kailangan ng pahinga. Oo, kasi lahat naman talaga, kahit makina, tao, lupa, so kailangan talagang mapagpahinga para ma-regain ulit yung mga nutrient content na nandun sa ating soil. So, yun po. So, informasyon na kailangan, syempre, ang kailangan po natin doon sa mga budget na nabanggit, yung mga presyo at amount ng inputs. So, yan, ang inputs naman kasi hindi natin yan kontrolado, pabago-bago yan. Minsan, mahal yung seeds, minsan, mahal yung mga fertilizer. Mabuti ngayon at medyo mababa yung presyo ng ating fertilizer compare nung mga nakaraang taon na sobrang taas talaga nung presyo ng fertilizer. Kailangan lahat ng resibo tago mo. Hindi ka lang mag-iisip kung ano ba yung presyo nun, kung ano na lang ilalagay mo. So kailangan accurate. Opo. And then gaano ang produksyon sa bawat inputs? So input-output relationship. So baka naman kasi sobra-sobra yung linagay nating inputs pero sabi nga doon sa mga key checks na pag-aralan natin, pag too much yung pag-apply ng fertilizer, nakakasama din. Dapat sakto-sakto lang. Kaya may sinusunod tayong eat, right element, right amount, and right timing. So, kailangan natin yung palaging tandaan. Natutunan yan ng ating mga rice farmers. Yes. So, presyo ng produkto, kailangan. Kasi minsan, hindi din pare-parehas yung presyo ng palay. So, halimbawa, ngayong taon, 14. Baka sa sunod na cropping, mag-9 na lang or mag-16 pesos. Depende. So, dapat naka-record siya. So, baka naman kasi marami tayong inputs na inilagay. So, pag nabenta natin yung product natin, yung ating palay, sa ganitong presyo lang, halimbawa sa 14 pesos lang, hindi natin ma-attain yung kita natin. At least, madali nating masusundan yung ating mga ginastos doon. Okay? Saan kukuha ng impormasyon? Syempre, sa aktual na experience ng farmer. So, sabi nga ni Kuya Chan, hindi pwedeng, mag-imagine ka lang and then, kung ano lang yung naisip mo, yun lang yung ilalagay. Dapat, kung ano talaga yung nangyayari na pagkagastusan, ay yun din po yung ilalagay doon sa ating record. Po? Yan, farm demonstration trial ng research agencies kung mga available. Pero ngayon naman po ay marami naman pong programa ang nagbibigay ng mga tamang impormasyon. Ang PhilRice, kapartner natin, ang DA, and syempre ang ATI dahil yung info dissemination ng mga bagong technology ay minsan yung ATI talaga yung nauuna dyan. Po? So, extension agent, yung ating mga agricultural extension worker, nakatulong din po namin para maibigay po sa inyo yung tamang impormasyon na kailangan. Kaya po nga tayo ngayon ay nag-aaral, kahit malayo kami na naihahatid namin yung mga tamang impormasyon sa inyo gamit po itong mga bagong teknolohiya. And then, technical field agents ng mga companies na nagbibigay ng mga kabagong inputs, yung mga ginagamit natin. Yon. So, dyan po tayo pwedeng makakuha ng mga impormasyon. Po? Yan. So, ito po yung mga steps sa paggawa ng total budget. So, kasi kanina yung total farm budget and then yung partial. So, ito po yung mga kailangan sa paggawa ng total budget. So, una,
inventaryo kung ano ang meron at kailangan. So, una dyan, yung kapital, labor, lupa, management o pamamahala. So, yun po yung mga nabanggit natin kanina. Ano po, hindi pwedeng yung kapital lang. Kasi, pag hindi natin re-record yung sa labor, yung sa lupa, or yung kung anong mga cultural management practices na ginawa natin, hindi din po natin makukuha yung tamang mga impormasyon na kailangan natin. Ano po, kasi, ano yan, dapat magkakasama yan palagi. Ano po, tansyahin ang kabuuang kita base sa input-output relationship. Kaya kailangan talaga natin siyang i-record. Ano po, tansyahin ang kabuuang gastusin and tansyahin ang netong kita. So, yung pinag-aralan natin last week, yung simple lang yon, ano po, kung paano tayo magkakaroon ng savings. So, yan. So, yung ating income, binawasan lang yung ating gastos para magkaroon tayo ng savings. So, halos ganyan din yung approach. Yung mga gastos natin, lahat ay kailangan nating makuha, and then, ilan ba yung kinita natin, ay ilan ba yung nakuha nating neto, and then yung tira doon, yun na yung ating neto. Ano po? Okay. So, ito naman po yung pag-compute ng partial budget. Ano po? So, yung kanina, yung total budget, ito naman po yung sa partial budget. So, ano-ano po yung mga kailangan. So, para makita natin kung ilan ba yung ginastos natin and yung magiging kita natin. So, ang kailangan po natin dyan, yung additional return or kadagdagang kita plus reduced cost. Nabawas na yung ating gastos. And then, yung additional cost, yung karagdagang gastos, ima-minus lang natin yung reduced return. So, nabawas na kita. So, yung makukuha natin dyan is yung neto. So, kung ang neto ay 0 o negative, huwag nang ituloy ang binabalak na pagbabago. So, ma-assess natin agad kung yun bang naiisip natin para sa ating partial budgeting ay magiging angkop ba kung magkakaroon tayo ng pagbabago doon na gagawin sa ating farm. Ano po? So, at least, madali lang nating malalaman and ma-assess yung ating gagawin. Okay, halimbawa, sa paggamit ng bagong feed. So, may dagdag na 15 kilos sa timbang pagbenta nito. And then, 60 pesos per kilogram ang live weight. So, ang halaga ng bagong feeds ay mas mataas ng 500 per bag. So, yung 5 bags ng feeds ang ating magagamit. So, ito yung example ng computation. So, yung additional returns is 60 pesos. I-multiply lang natin siya sa 15. So, magiging 900. And then, yung additional cost, 1.5 minus 1,000. So, magkakaroon siya ng 500. Yung additional return is 900 plus yung reduced cost is 0 lang siya. And then, yung additional cost ulit is yung 500. So, kung i-minus natin, may 400 tayong neto. Okay. So, yun. Kaya madali lang nating malalaman kung kikita ba tayo doon sa ating pinaplanong pagbabago doon sa ating farm. So, napakadali lang. Ano po? So, sundan lang natin yan. So, pwede nyo po itong kuha. So, pwede nyo pong isulat para hindi po ninyo malimutan. So, bakit kailangan ang farm records and account? So, ang mga ito ay tumutulong sa farmer and small business operator sa kanyang pagpaplano, lalong-lalo na kung kailangan maglagay ng mga improvement para kumita ng mas higit. Siyempre, as farmer, ang ini-aim talaga natin ay kumita. Hindi naman tayo nagtatanim, hindi naman tayo nagpa-farming para lang malugi. Yun nga, as financial literate, kailangan kakambal din yan ng pagandang pagpaplano. So, ito yung income and expenses ledger. So, pwede natin tong gayahin. Halimbawa, may kailangan natin specific na date, ilalagay natin, and then kung ano yung item or activities na gagawin natin. And then, ilan ba yung magiging expenses, and then yung income. So, ito ay example lamang po. So, pwede nyo pong gayahin, pwede naman pong i-modify. Ano po? So, halimbawa niyan, yung nung January 10, 2023, so, nag-hire tayo ng labor para sa planting. And then, yan, sumunod na araw or after 2 days, bumili tayo ng fertilizer. So, ino-note lang po natin siya. Gastos lang sila. Ano po? And then, yung March 30, ay 20, yan.
So, nakapagbenta tayo ng palay. Ilan ba yon? Ilan yung income natin doon? So, yon, makikita agad kung saan, ilan ba yung ginastos natin? Yung gastos. And, so, ilan ba yung naging income natin? So, yung naging income natin, bawasan natin mga nagastos natin, ilan na yan? 5.9. Okay, so meron na tayo agad na data. Magkakaroon tayo ng 5.9 na kita. Neto na yan. Bawas na yung gastos. So, yun na yung kita natin. So, i-divide natin kung ilang araw natin yung pinagtrabahuan. Okay? So, yun lang po yung mga simpleng gabay para sa pagpaplano and budgeting sa ating farm. So, ito naman po yung bookkeeping and farm business records and account. So, kailangan dahil dito makikita ang kakulangan sa farm, kung meron man, and then sa ating negosyo. And then, yung sa ng farm inventory, kasi baka naman may pumasok na bagong labor, paunti-unting nawawala yung ating mga tools, yung mga implements, yung mga natin, sa facilities natin, nasisira. So, at least, namomonitor natin kung nasaan na ba yung ating mga gamit, kung ilan na ba yung ating na-harvest. So, yun, kaya kailangan natin yung farm inventory. And syempre, yung income and expense statement. So, kailangan po natin yan. Para na ngayon, nalalaman agad natin kung may kita ba tayo doon sa specific na enterprise. Syempre, cash flow. So, ito po yung isang napakahalaga sa pag-record keeping. Kasi, namomonitor mo yung bawat sentimo and bawat sentabo na ginagastos mo sa farm. So, kahit, halimbawa, sa farm, yung mga gastos lang sa farm. And then, so, yung mga gastos lang sa bahay. So, at least na-account na lalaman natin kung napapunta saan yung ating pera. Then, farm business inventory. Yan yung nabanggit ko kanina. Kailangan ang tamang panahon para mag-inventaryo. So, paano kumukuha ng inventaryo and limitasyon ng inventaryo. So, wag na natin masyadong pagtuunan yan ng pansin. And then, yan, nabanggit ko na yan kanina, yung income and expense statement. Yan, serve as an indicator of financial status of the farm or yung business. And maybe, prepared for the plan, whole business as a unit for individual enterprise if the farmer or entrepreneur is into multi-farm business. Diba? Yan. So, yung last, yung ating market plan. So, yun, maganda yung production natin. Maganda yung ating pag-implement ng ating mga pero wala naman pala tayong market. So, yan, dapat bago tayo nag-iisip ng ating magiging enterprise sa ating farm, lalong-lalo sa rice, so, kailangan din natin i-consider kung saan natin siya ibebenta. Diba, hindi lang pwedeng lahat na lang pang konsumo. Kasi para makakuha din tayo ng kapital sa susunod na cropping. So, yun, Kuya Chan, mga simple lang siya, pero kailangan po ng ating mga farmers. At saka doable naman siya. Kayang-kaya ito ng ating mga Oo, kayang-kaya yan. So, pwede naman natin yung sundin, yung template na ginagamit. Kaya, hopefully po, sa sunod, mabalitaan namin na kayo po ay naging successful dahil po sa simpleng pagpaplano, magandang pagpaplano na natutunan natin dito sa School on the Air natin. Yan, so maraming salamat Miss Justine sa muling pagsama sa amin sa episode 13 ng SOA SRA sa probinsya ng Catanduanes. So ngayong araw na natalakay natin kung ano ba yung farm budget at ano ba yung farm plan, ano ba yung kahalagahan nitong dalawang ito, ano ba yung uri ng pagbabudget, meron tayong total budget at partial budget na tinatawag, ano naman yung steps sa paggawa ng mga ito, ano naman yung farm records and accounts, at yung huli, ano ba yung farm market plan na tinatawag natin. So, natutunan natin yan ngayong araw. So, napakabilis ng oras, Just. And maraming salamat sa ating mga kaugnay sa pagsubaybay at patuloy na pakikinig at pagtutok. Ito po ang iyong lingkod, Kuya Chan, with Ate Justine, na nagsasabing sabay-sabay tayo tungo sa masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Marhay na aga Bicolandia, mayad na aga Catanduanes. Diyos mabalas po. O
ayan, may bago ka ng alam. Lahat yan natutunan sa Palay Aralan. Maging handa sa anumang hamon ng panahon, kaya't ibahagi na ang mga natutunan. Pero mas maganda, imbitahan mo na sila sa susunod na enrollment para magkasama na kayo. Hatid sa inyo ng DA at sa pakikipagtulungan ng ATI at PhilRice. Tandaan, maging matalinong magsasaka sa Palay Aralan.